Yan, kakain na. Ah! Dali na, kain na, baby. Kain na, baby. Nanonood kasi. Nanonood eh. Kain na, baby. Ah! Ah! Sarap, no? Hello! Kumakain na po ako ng cereal. Kumakain na po ako ng cereal. Labas-pasok pa lang sa bibig. Ganda, ganda naman. Ilalasahan niya pa lang eh. Rice cereal yan. Ayun. Sarap. Sarap, no? Ay, sarap pala yan eh. Sarap pala kain yung baby na yan eh. Ayan o, dami sa dila mo. Kainin mo. Ubusin mo muna na. Ubusin mo na. Yan! Sarap yan eh. Tapos na? Tapos na? Ay! Diyan mo, Papa, kumakain na ako ng cereal. Ganda yan, baby. Ganda? Ganda ka ba? Ha? Ganda ba yan? Ganda ba yan? Laki-laki na. Lampas na nga eh. Wait. Hi! Kumakain po si Aecie. Sarap, no? Dali, kain na. Kain na. Nga, ayaw mo mga. Uy. Ay, di na kita pa dididihin. Sige, kumain ka. Ay, may... Ay. Yan na, para lumaki agad, no? Kakain na yan, no? Para lalaki agad yan, no? Next month, mag-vitamins na siya, tiki-tiki. Kasi ang tiki-tiki niya, pang 7 months. Binili, pang 7 months. Kaya yun. Pero meron, magagamit mo pa yun eh. 2012 pa ang expiration. Water? Do you want water? Huh? Ganda naman.
Hawakan mo. Sige, hawakan mo. Sige, hawakan mo. Tunggain mo. Ngab-ngab po niya. Tinignan pa. Dede na. Dede na. Dede na. Hoy. Ako na nga. Naglaruan mo na. Ana. Ay. Smile pa yan. Smile pa. Ayaw, bumuka ang bibig. Dead Kain na pala, kain. Hindi na kita papadidehin, bahala ka. Magutom ka. Ngayon mong kumain. O yan. Maarte na oh. Tingnan mo. Ang itsura. Ayaw na niya. Ba yan? Sa susunod na lang ulit, siya kakain, Video ulit sa susunod na kain. Mamaya. Marami na siya nakain. Kanina pa kaya siya kumakain. Mabangoy ka pa, Saan yung toys mo? Punas na bibig, ha? Oo. Don't you worry. That's how we say thank you in Amsterdam. Thank you all for telling us that. I couldn't help overhearing that you're looking for tulips. Have you visited the blooming market yet? The what? Oh, it's the most famous flower market in Amsterdam. And I saw some lovely red tulips there this morning. Red? Those are tulips. Ay, kakalamami. Imagine if we could find a whole field of Hi, Mami. Hi, Daddy. them at the blooming market. Hi, Papa. Papa. Yan, Papa. Hello. Ha. Ha. Andungis. Ay, naku. Nagkalat na ng ano. Aching! Mabantot. Sino mabantot? Ha? Sino bantot? Sino bantot? Sino bantot? No. Ay. Tapos na. Ganda na lang mukha, Nawala agad. Tingnan mo, ito sinong kinakain.